In the back. In my YouTube channel today, guys, we are titignan ko yung ba namin, yung ito, yung ba namin. Ito, diba ba namin ito. Ito niya. Tapos pupunta tayo sa ito na namin. Ang magandang edad yan, Tabago oh. Ito naman si 2012 lang, bayad pa man. ito Tito J. Ito mami dyan ah. Ito mama ko. Tapos ayun naman si yan yung J. Ano yan? Ginagawa mo? Nag-vlog ka? Ah. Gabag. Ito siya. Ayun naman si lolo ko. Ito naman yung aso amin, si Bubble. Dito naman yung naliliguan ni Jacob. Ito naman, ito si uwak ko. Nangluluto. Ito naman si Papa Jesus. Kalto, may nakita kaming malaking ahas. Ito naman yan yung friend ni ate ko. Ito si ate ko. What the fuck are you doing again? What the fuck? Bigyan mo si unang tao, chulo. Ano ba yan? Bye bye.